Hi, Torreflores, agad ang inyong malambing at chikadar. Nagsasabing, tinunto. Ito. Long weekend ngayon dito pa sa UAE. At dahil wala po akong trabaho, natanggal ako sa trabaho ko. Maawa na po kayo sa akin. Panoorin niyo po ang video na ito dahil dito po ako magkakatrabaho. Charot lang. Dahil long holiday po ang atin pong may pulis na dumaan. Medyo natakot ako. Makalikuan ako. Samahan niyo po ako, mag-stay ako sa isang hotel ngayon. I-relax ko ang sarili ko. Yan. Sa araw-araw ko ng vlog, I deserve siguro, no, na mag-relax muna dito. Gusto niyo pa makita ng tsura ko pa? Wala pa magumising ako. Sa hotel na ako actually maliligo. Samahan niyo ako dito sa Dubai para mag-relax-relax dahil long weekend. Papasok na tayo sa hotel. Papasok na po ako. Yeah. Yeah, dahil mahilig ako sa kape, ayan na, walang tulugan. Ito. Yan, yan ang CR. O, dyan ako magsiserena mamaya. CR. Ay, social. Ay, ano daw yun? Andito pala ang kambyada ng motor. Pag matindi na talaga ang amoy dito sa loob, buksan mo lang yung bintana. Na yun, bahala. Nandiyan may maglilingling sa'yo dyan. Ayun, ang nice dito. Malambot nga. Yes, it's 7 o'clock na, no? Nakapag-upload na po ako ng aking mga videos sa aking mga social media account. Now, it's time for me to do live. Mag-live muna ako. Oh my God, ang init! Kalimutan ko na sa Dubai pala ako. Tinunto ito. So, andito na nga ako. Nag-relax. Cheers, mi amigo! So, ayun na nga po. Tapos na ang aking relaxing time. It's time for me to change. Grabe. Thank you so much, Avenue Hotel. Na-relax talaga ako. Ang aking me time. Mag-blower po ako ng aking buhok. Ayan. Okay naman ito siguro. Ayan. Wala na siya mamaya. Yes! Nakapantulog na si Inday! And of course, bago matulog, it's skincare time. Kaya naka-ready na ang aking bulak. FYI lang. Sa Ilonggo, sa Iloilo, sa Hiligaynon, alam niyo yung bulak is flower. Ang sa amin, sa Ilonggo, ang tawag dito is cotton. Sosyalan. Mag-skincare product reveal din ako dito actually, no? Last time, nag-reveal na rin ako kung anong soap ang ginagamit ko sa aking face. Ngayon, syempre, hindi naman pwede na mag-wash na tayo na mag-wash ng face natin. Kailangan din natin ng toner, ng moisturizer. Oo. What I'm using is, charot. Yeah. Ito ang aking ginagamit actually. Yan, this is my toner. Medyo buka-buka, no? Matagal ko na ito ginagamit. Dahil may crack na, oh. Crack. Oh, this is from Face Forward. Oh. Ang ganda nito. And then after, face forward. Don't face backward, only forward. To prepare our skin before moisturizing, we have the lotion here. Same as mga apat na pump lang.
Sampalin ang sarili. Let it try for a couple of seconds. A couple of seconds. And my moisturizer. Medyo meron pa naman laman. Sa gabi ko lang siya ginagamit. Maganda siya kasi nakaka-glow ng skin. Korean, ano nga daw to? Korean skin effect after. Oh, diba? Ang ganda. Fresh lang. Yan. And then, I'm ready to sleep. Oops, may nakalimutan ako. Oo, ay, hindi natatapos ang gabi ko hanggat hindi ko na-moisturize ang lips ko. Oo, mahilig ako mag-lip balm sa gabi. So, what I'm using is the Born Lippy from The Body Shop. I really love this strawberry flavor. Strawberry flavor. Para kissable lips tayo. Ayan. Now, it's time for me to sleep. Good night! Good morning. Naantok pa ako. Dahil lumabas na yung sun, kailangan ko na rin lumabas. Samahan niyo po ako sa aking vlog for today. Kung ano pa aking naantok po ako. Check natin ngayon ang swimming pool. Naantok ako dito. Ako sa sulok ko. Magkwentuhan na lang po tayo dito. Kunwari nag-swimming lang ako. Pero ang totoo niyan, kwento ko sa inyo panaginip ko. Diyos ko. Ano ba yun? May pinag-aagawan doon na something. Pero parang nagugutom ako. Kailangan ko muna lang ng tiyan ko. So, balik na lang ako dito. Gusto ko magkape muna para matanggal itong aking antok. Antok na ito. Ay, wala. Hindi nakapasok. I wanna make it with you. Good morning, world! Welcome aboard. Ang hindi ko talaga maintindihan, bakit may TV dito sa elevator? Ang yaman nila. And itong napili kong breakfast doon. With the coffee. Kakain na tayo. Usually, hindi po talaga ako nag-breakfast. Pero dahil libre na, bakit? Bakit? Why not? Coconut. So, siya. Ang unang kainin, itlog. Nalalambot ang itlog. Kain po tayo. Hugasan natin na pa. Medyo madumi. Tapos na pa ako mag-breakfast. Kawawa ang mga pagkain. Pinasok ko sa tiyan ko. Ito. Yan lamang ang natitira. Takas na ako. Magsisanbat ako dito. Sarap matulog pagka ganito. Tapos mangin-hangin. No, nami-miss ko man ang umaba. Sa kasi alam mo yung mapahangin ka lang tapos iga-iga ka yan sa folding bed mo. Pesto mo lang maya ba tulugan ka na, no? Sa likod balay ni nanay niting. Ayun, oh, hangin, oh. Wala ba? Bawag akusog pa, oh. Ano, may bagyo dito sa UAE. Tapos ko papansin naman tong hangin, oh. Sabi ko lang ng hangin para paramdam agad. Oh, Diyos ko. Good morning again. It's 3 p.m. Actually, nakatulog po ulit ako. Oh my goodness. Yan kasi. Tapos kumain. Hindi rin ako nakapag-swimming kasi nag-sunstorm. Ulit.
Nag-sunstorm daw po nung madaling araw. Hindi ko naman alam, masarap na ang tulog-tulog ko dito, no? Oo, medyo madumi ang tubig. So, next time na lang, ha? Alam na this, Avenue Hotel. Hindi ako nakapag-swimming. Ayun, mamaya-maya po, check out time ko na din. Medyo gagayak-gayak lang ako ng konti. And that's it for today, mga katinda. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin sa vlog ko na ito. Of course, ako matapos sa lahat. Huwag mo kalimutang mag-follow pa sa akin, mag-subscribe, like, share, and comment. And hanggang sa muli, much love, God bless. Year gone by, oh, it must be time